Ta-edit ko na. Ay, lalabas na yung robot na motor. Nagpandar na. Maraming ang tanong. Guys, lalabas na po. Oh, ang tanong. Nahirapan sila lumabas. Closed doors, I'm a fool for your love. Doors, I'm a fool for your love. What's up, guys? Hello, guys. Ito ang ating simula. Ang pitcha natin ay 26. Day 1 para dito sa ating gagawin. Yun, galing. Sana all. Ayan o, sobrang kalat. Ang unahan natin na yung paglilinis. Hello. Kaya dyan muna kayo mga loads. Ayan naman ang asawa kong bukaon. Ayan naman yung may only one. Asawa mong bukaon. Tawagin mo yung asawa mong bukaon. Ayan. Sobrang kalat oh. Maglilinis tayo dito kasi gagawin ko yung big bike natin. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Big bike. Ayan siya oh. Ouch. Kaya start. Start na.
napagod. Hello guys, dyan muna kayo ha. Dito ang bida. Andiyan na yung asawa ko. Guys, pagod. Papagod. May sige dyan, Vic. One hour later. Ligo na tayo. Kaya ito na yung gagawin natin. Guys, nakaligo na tayo. Okay na. Diyan. Maseng ka ba?
guys, oh. Guys, puro na lang guys. Yan ang tingnan mo yung ginawa sa motor. Mayroon na garing ang camera ko. Yan. Abangan nyo na lang ang pagtapos niyan. Full storage na yung cellphone ko. Hello guys. Dami ng tao dito. Single sila. Wala po yan mga mga syuta, lalo na yan, oh. Huh? Marami kasi yung mga luka. Ayan na siya. Hindi pa tapos. Malapit na. Bye-bye. Yun guys. Tapos na ang ating ginagawa. Ayan siya, oh. Ayan, pinakampog ito sa amin. Abangan mo na sana. Tamahiling ka dyan. Sige. Ayan. Abangan nyo na lang sa next video ko yung paglabas niyan. Alabang. 1 hour later. Ta-edit ko na. Ay, lalabas na yung robot na motor. Nagpandar na. Marami ko ng tanong. Guys, lalabas na po. Oh, ang tanong. Nahirapan sila lumabas. Tuminas na sa vlogger. Ayan, umandar na naman, umandar. Pagkadali ka guys. Sula. Oh, talog eh. Ang bagay tali. Oh, tanog pati. Oh, tanog ano? Kaya kan 3, 2, 1, 0.